again. Kasama ko si Hello. Joby at saka si Rosana Hello. at itong aking Prince Charming. Ayan, ang Prince Charming ko. Oh. Ayan. So, tingnan natin guys kung saan kami pupunta again. So, bye. See you there. Pag sumweldo na ako sa YouTube. So, sa YouTube, Wild Deck Point. yan may baba. Oh, diyan kami nag-ano ni Archie. And kami ay pa-akyat na guys dito sa Little Baguio o Pangasinan Swan. May konting zigzag dito. Pataboy na. Pataboy na ba ito? Hindi naman pala siya gano'n pa. Babakasyon yan kanina. Daw yung banig. Banig. Sabi niyo po banig. Kaya yun, hindi sinulat ko. Sinula mo yung banig. Kasi sabi ko banig. Paborito na si Linda. Bani. Bani pa rin. Sabi niya, hindi na kay banig. Matutulog ka na. Matutulog ka na. Banig. Nag-aral ka ma'am ng Pangasinan Geography ah. Sinulat mo rin yung banig. Banig na. Nasabi ko kasing banig. Dapat may unan pag may banig. Kapala, sana. Nandito na tayo sa Alaminos City. Alaminos City. This is Alaminos City. Alaminos City. The home of 100 islands of Pangasinan. Bikers on the road heading to Bolinao or anywhere else. Mga roadie bikers. Uy, kung sila pipibahan. It's not good discussion. Bye boys. Hello, no? Banda. Yan, sana nasa Baguio na tayo. Nasa sigsag na kami. Oh, diba? Sana yung plastic ko sana. Baba mo na, labas mo ng plastic. Diretso lang kasi ang tingin mo. Okay, sama-saban. Ala, oh, ayan na Rosana. Ayusin mo yung pagkukuha para mamlo. Ayan, perfume mo. Ano yung perfume mo? White flower. Katis ko. Nag-perfume na siya mga kaibigan. Kating ko. Ay, kung pupunta ka ng Baguio. Bumalik. Pupunta ka ng Baguio, di. What? Hindi na daw siya babalik dito. Pagka Baguio, mas lalo na ha. Ang layo. Ay, Grabe. ay, ay, ay. Kaya pagpunta.
Nandito na kami sa Bolinao. Ayan na si Rose. Ay, video mga bikers. Ay, anak ko, baka ikaw ay masagasaan dyan. Baka pumunta sa gitna. Okay.